Magandang araw po mga kaludes, at it's nice to be back na naman po dito sa channel natin. So ang bagong presentation po natin, mag-part 2 na lang po tayo sa tutorial natin. Kasi ang dating previous na ginawa natin, kung paano natin malaman ang service wire na gagamitin sa main breaker. Pero ngayon po, kung ano ang tamang main breaker na gagamitin sa bahay. Yun po ang pag-uusapan natin ngayon. So ngayon mga kaludi, may block diagram po tayo dito ngayon. So ito yung tatawagin natin na main breaker. So ang main breaker po natin, meron tayong line side sa taas, ito line side. Tapos doon sa baba sa distribution natin sa branch circuit, meron tayong tinatawag na load side. Tapos ang line side natin sa taas, ito yung main, patungo yan sa service wire. So yung previous natin na pinag-usapan natin na yung paano ba yung service wire na gagamitin sa main breaker. Pero ang part 2 na tutorial po natin ngayon, ano ba talaga ang tamang main breaker na gagamitin natin sa bahay? So ito na po, ipagpalagay natin, ito ang main breaker natin. So bago po natin umpisahan yung paano natin ito malaman, may basic formula po ang binigay sa atin. So ito na po, may formula tayo na basic na lagi nating tandaan. So ito yung P natin na ang power at saka ang unit niya ay watts. Saka ito naman yung I na current, tapos yung unit niya ampere. At saka yung B na voltage, ang unit niya B. So lagi niyo pong tandaan na ito po ang gagamitin natin para mahanap natin yung main breaker na gagamitin natin. So ang main breaker, kasi ang hahanapin natin, ang total load na current po ang hahanapin natin. So balik po tayo sa basic na formula natin. Kapag power po ang hinahanap natin, ganyan, itatimes mo lang yung I at saka B. Tapos kung voltage naman ang hahanapin mong nakaganyan, so P divide I. Pero dahil ang hahanapin natin yung total load sa current, yung I. So yung I ngayon ganyan, is P divided by B. Yan, makikita mo. So, ibig sabihin dun, hahanapin natin ang total maximum power po sa bahay. Tapos yung B, constant yun kasi 220 volts naman po palaging ginagamit natin. Tapos yung I ngayon, ang total, hahanapin na natin ang total max na ampacity po na para yun malamatin na gagamitin natin sa main breaker. So, idodrawing muna natin kung para makita natin, para mahanap natin yung maximum power watts na ginagamitin doon sa bahay. So ito na po mga kaludi, ang ipagpalagay natin na ito yung floor plan sa bahay mo. So ipagpalagay natin na kaganito po ang design. Tapos may living room, dining room, kitchen room, at saka room dito sa baba. So kung titingnan mo sa top view, ganyan po, at saka kwanong po ito, first floor lang sa bungalow type. So, umpisa na natin. So, siyempre, pag living room, dining room, mayroon pong mga ilaw. So, dito tayo mag-umpisa sa lighting. So, ang lighting natin, so ipagpalagay natin, siyempre may lighting po ang living room. So, sa living room pa lang, kahit 30 watts na ilaw, malakas na po yun. Liwanag na po talaga yun. So, depende po kung ilang watts ang gusto mong ilagay. Pero sa demo natin ngayon, ipagpalagay na lang natin na 30 watts ang ginamit mo. So 30 watts, ito. 30 watts na LED bulb ang ginamit. So iparehas na lang natin para madali na lang natin makompute dito. So nasa center po ang mga ilaw. So ang gagawin po natin ngayon, i-add mo lahat po ang bulb na ginamit mo ngayon sa bahay. So dito na lang natin ilagay. So yung lighting natin, yan. Bibilangin natin kung ilang bulb ang ginamit mo sa bahay. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7. 7. I-times natin sa 30 watts. Ipagpalagay natin na parehang wattage ang ginamit mo sa bahay. So, 30 po siya dito. So, ang labas po dito sa 7 times 30 is 210 watts. So, ibig sabihin po na ang total maximum na wattage mo sa ilaw is 210. So ito, hindi mo purpose kasi marami namang ilaw na ilalagay pa dito. Pero ito, idea lang natin na ito lang muna na 7.
Tapos naka 30 watts ang bawat isang bulb. So ngayon po, ilaw pa lang yan. Sa appliances po tayo. Kasi mayroon tayong mga appliances ang bahay natin. So ano bang pinakauna sa living room na mayroong appliances? So simpre, yung una, TV. So ngayon, ang TV, ilan ba yung wattage sa TV? Kapag ginamit mo na 42 inches o 50 inches na LED TV, kadalasan po sa 42 inches na TV is 80 watts. 80 watts, pero kung 50 inches ang LED TV mo, aabot yun sa 100 watts. So ipagpalagay natin na malaki ang LED TV mo. So dito na lang natin ilagay. So number one, lagay natin ito, number one. Number one, TV, 100 watts. Yan. So one ang nakalagay, simple, nakalagay po yan dito sa living room. So one na lang ilagay natin, one. Yung 1, TV. Simple ang living room, may TV. Tapos, kung may TV ang living room, simple, meron ding electric pan. So, yung musli lang po, ang lalagay lang muna natin. So, electric pan. Number 2, dito na lang, number 2. Ang electric pan po, nakabase rin ang electric pan sa circle o inches na laki. Merong 16 inches, saka meron ding 20 inches. Pero dahil mainit ang panahon, gusto ng may-ari na malaki talaga yung electric pan. So yung 20 inches ang ipagpalagay natin na ginamit mo. So ilan ba ang 20 inches na electric pan? So 80 watts po ang wattage sa isang electric pan. So ilagay ko na lang dito. Number 2, electric pan. So ilagay ko na lang dito yan, nakalagay sa living room. So number 2. Number 2. So ano ba bang makikita natin sa living room? Simple, meron yung sound system. So number 3 tayo, sound system. Ang sound system po, nagmamatter po ito sa gamit o laki ng speaker. Saka lagi niyong tandaan, ang sound system, kapag binubulyum mo yung sound system, kapag tumataas po ang ingay sa isang, o pinalakas mo yung speaker sa pagpatinig, tumataas rin ang konsumo mo sa kuryente. Kaya kapag lalong lumakas po ang speaker, tataas talaga konsumo dyan, ang konsumo mo. Kaya sa average na lang natin ipagpalagay na hindi mo binubuliwuman yung sound system mo, so meron yung 100 watts na nagamit mo. So lagyan natin dito. So ngayon sa sound system, dito na tayo sa so, number 3 po ang sound system natin. So siyempre nakalagay yan sa living room. Number 3. Yan. So yan lang muna. So, alam natin yung mga mayayaman, marami pa yung ilalagay dyan. So, dining room na tayo. Sa dining room po, madalas po talaga na mayroong refrigerator. So, ilan kaya yung wattage sa refrigerator? So, ang refrigerator po, nag-uumpisa yun sa 350 to 780 watts. So, sa average lang tayo. So, mostly sa mga refrigerator, nasa, napindi kasi yan sa taas o sa liit. Kaya sa medyo kalakihan ng gusto mo, aabot ka sa 700 watts. So ilagay na lang natin ito, number 4. So number 4, so diyan nakalagay, number 4, sa dining room. Tapos, so ano ba? So sa kitchen na tayo. So ito naman mostly makikita natin sa dining room natin. So dito na tayo sa kitchen. Ito sa mostly sa kitchen po, mayroon po dyan nakalagay na rice cooker. So ilan ba yung rice cooker? So depende rin sa laki ang rice cooker. So, kung maliit ang rice cooker mo, so, nasa 450, kung malaki, 700 watts. So, ipagpalagay natin, maraming tao doon sa loob. So, lakihin na lang natin yung suka natin. Rice cooker. So, dito tayo, number 5. So, number 5. So, dito yung nakalagay ang number 5 sa kitchen natin. Tapos, so, isali natin, minsan gumagamit po ang kitchen sa mga electric stove. O speaking of electric stove, malaki po ang wattage sa electric stove. Kasi ang electric stove nag-uumpisa sa 2,000. Tapos yung maximum na gagamitin mo, abot sa 5,000. So, sa average lang doon sa electric stove, so 3,000. So, ipagbalagay natin, gumamit tayo ng electric stove doon. So, number 6 tayo dito. So, yan, kitchen. Tapos ito pa, sa kuan na tayo, sa bathroom. Kayon, may gumagamit na tinatawag natin water heater. So ang water heater po, nag-uumpisa sa 1,000
to 6,000 watts ang gamit. So average lang tayo sa water heater, 3,000 lang ang gagamitin natin. So number 7 na tayo sa bathroom ang water heater. Tapos dito sa bedroom. So mostly po sa bedroom, gumagamit po sila ng tinatawag nating ceiling fan. So ang ceiling fan, para medyo malakas yung hangin doon. So mayroong 15 watts na ceiling fan to 20. So madalas po ginagamit nila doon is 15 watts. So dalawa po ang gumagamit na itong mga bedroom. Ipagpalagay natin na ceiling fan lang ginagamit nila. So itutan na lang natin na yung ceiling fan sa number 8 natin. Number 8, ceiling fan, may ceiling fan. So depende na yan kung gusto mong aircon. Pero dito sa master bedroom, aircon ang ilalagay natin. Depende po ang aircon. Kung malaki po ang kwarto mo, so 1 horsepower ka. Pero kung maliit ang kwarto, yung gumagamit sila ng 1/2 lang na HP. Pero ipagpalagay natin, malaki yung kwarto dito sa master bedroom. So 1 HP na ang ilagay natin. So number 9 na tayo. Dito po sa aircon, ang 1 HP po equivalent yun sa 746 na watts. So yun ang gagamitin natin, 746 watts. Ipagpalagay natin, ito po ang ginamit mo sa bahay. So ito na yung sinasabi natin. So ano bang gagawin natin ngayon dito? So dito tayo mag-umpisa sa I equals P over B. So ano bang gagawin natin dito ngayon? So ito po ang mangyari. Lahat ng power mo o watts na ginagamit mo sa loob ng bahay mo, ito total po natin yun, lahat. Yun po ang P sa wattage, sa power. Tapos i-divide natin sa B. So ang gagawin natin, i-add natin sa kalkyo po ito para malaman natin yung total maximum sa power watts sa bahay. Na meron po siyang total na, nakita ba, 8,666 po ang lahat ng total dyan sa watts natin. So ilagay natin dyan. Divide. So ang voltage na gagamitin natin, yung ideal lang natin na 230 volts. Inadd na natin. So 37.6. So i-run off na lang natin na 38. So ang total po dito sa maximum load sa ampere natin is 38 ampere. So ito yung I. Ito nakikita na natin na 38 ampere ang maximum load na gagamitin po ito lahat. Kaya ang main breaker na gagamitin mo, so siguro makikita mo na. So pwede kang gumamit dito ng 50 ampere. Kasi kung 40 ampere ang gamitin mo, so sa 40 ampere kasi na breaker, dapat may rule kasi na 80% lang ang gamitin mo. So, itatimes natin yun sa 80%. So, 32, hindi yun pasok dito sa 38. Kaya ang gagamitin natin dito na main breaker is 50 ampere. So, kung 50 ampere sa 80%, so 40, pasok po ang 50 ampere kasi 40 ampere sa 80%. Pero mas maganda para may allowance pong ganito kasi hindi natin alam sa future, magdagdag ka pa ng mga maraming appliances na ganito, is 60 ampere muna po. Kaya ang main breaker po dito na gagamitin mo is 60 ampere. So ang katanungan po ngayon dito, baka nag-iisip ka, baka naglampas ka o bababa lang po ang 38 ampere. Ipagpalagay natin na nagdadalawang isip ka kung paano kung hindi totoo na 38 ampere ang total dyan. So meron pong actual load na kukunan mo talaga ang pag-instruct mo na dito at matapos mo na para masure mo na yun ba talaga ang main breaker na gagamitin mo. So meron pong idea ang isa. Ano yun? Ito po ang kailangan mo, clameter. Kapag na-instruct na po ito sa bahay mo, pwede mong kunan ang clameter sa actual talaga kung tama ba ang competition mo. Doon po, ma-prove mo dito sa clameter kasi makikita mo yung maximum load talaga. So, hindi ka mahirapan kung nagkamali ka man sa competition mo o sa compute, sa wattage. Kasi may clameter na pwede mong gamitin. So, ayan po mga kalods, makikita nyo na ang main breaker na gagamitin. So, naka 38 po. Ito, sabayan gagamitin, 38 ampere. So, mas maganda gamitin yung 60 ampere para may allowance ka sa future kung magdagdag ka pa ng appliances na gagamitin mo.
So siguro, mag-party na naman po tayo dito, yung brands na naman ang target natin na pag-uusapan kung anong mga breaker ang gagamitin dyan. Kasi baka isipin ng iba na isang breaker lang ang tinap dyan. Yung ipinakita natin na min breaker yun sa panel board kasi dalawang type. Mayroong mga surface type na min breaker at saka min panel board. Kasi magkaiba po ang breaker na ginagamit po dito. Siguro ipartry na lang natin doon sa brand circuit na naman tayo kung ano yung plataforma doon sa floor plan sa brand circuit breaker. So mga kaludi, bago po tayo mag-shoutout po sa mga kaludi natin, gusto ko muna po magpasalamat sa mga bagong sponsor natin na nagpamimber po dito sa channel natin. So basahin natin. So yung una natin nagpamimber si ZRJ. So may bago po tayong nag-join member po sa Bodypair na channel natin, si Bisayang Electrician TV. Lods, mayong dagang salamat sa pag-member diri. May tatlong kategori po ang pag-member po dito sa channel natin kung mag-join po kayo. Yung una po ang 49 pesos sa sponsor. Pangalawa yung 129 sa helping hand. Tapos yung pangatlo natin, yung share your blessing na 599. So, depende po sa inyo kung saan nyo gustong makashare po dito sa channel natin. Kasi malaking tulong na po yun kahit 49 pesos. Kasi yun po ang gagamitin natin dito sa channel na pambili natin doon sa mga project at saka i-demo natin dito sa channel natin. Saka bilang papasalamat po palagi sa gustong mag-member po dito sa Bodypair channel natin. So ilalagay natin yung link nila doon sa baba. Kasi si Bisayang Electrician TV, isa po siyang electrician bagger din po siya. So nakalagay doon po ang link sa baba para kung gusto niyo puntahan po ang channel niya. Baka makakuha po kayo ng magandang idea po sa channel niya. So puntahan niyo po yan, makikita niyo dyan, Bisayang Electrician TV. At saka yung isa si ZRJ Lods, maraming salamat po sa pag-member niyo. So umpisahan po natin mag-shoutout. Shoutout natin si Stephen Ayan. Pa-shoutout sa asawa ko si Stephanie Tonyakaw at saka sa tatlo kong anak. Lods, magandang araw po dyan sa inyo. Stephen Ayan. So ito pa si Bimar Bilalun. Pa-shoutout sa project in charge namin si Alex Moreno sa CIP Salazar Team Arca South. Sir, magandang araw po dyan sa inyo at sa kagrupo nyo dyan sa project charge sa CIP Salazar Team Bimar Bilalun. So ito pa, shoutout natin si Jiril Manalo. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. So ito pa si Danny Butingting from Pasig. Hey Lods, magandang araw po dyan sa inyo. Danny Butingting. Ito pa si Jiko Uy, Marine Engineering Student. Hey Lods, maganda po yan poster nyo. Kaya tuloy nyo lang po. At saka magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa yung shoutout natin si Shine Caldito from Nueva Ecija. Oy sir, magandang araw po dyan sa inyo. Shine Caldito. Saka ito pa, meron pa si Mike Francisco from Santo Tomas, Batangas. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa si Renato Manuel. Sir, magandang araw po dyan sa inyo. Ito pa, ang last natin, si Kenneth Sandoval, taga Cagayan de Oro City. Uy sir, unahan rin ang inyo dyan sa mga sir, sa Iligan City. O mayong adlaw, ni mo din ha. Kenneth Sandoval. So yan po mga kaludi, sana po huwag yung kalimutan po ang channel natin i-like, asaka i-share. Asaka maraming salamat po sa palagi niyong panonood po dito po sa channel natin. So hanggang sa muli na naman.